guys, ako nagkakabit dito ng billboard ay bigla namang buhos ng ulan. Yan nga po. Ayan. Diyan pa sila habang ulan. Pero yung mga yan guys, hindi yan sila nabasa ng ulan gawa nitong pader. Ako ang basang-basa. Isa kami kasama doon. Siya naman tumitingin sa baba, babantay. Doon nga guys. Dadaan ha! Dadaan, baka may ground dyan. May kuryente pa naman. Ali! Ali! Yung alam rin na nakalawit ha! Yung alam rin na nakalawit! Tago mo! Yan! Sabagay, malapit lang naman dito.